Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, meron po kaming nachos, meron din ditong tacos, at saka 1/2 pound burger. yan, ang sarap nito mga ka-studio. Tsaka oranges. Meron din ditong orange juice. Yan, ito po. Ito. Del Monte. Yan, nandito din yung hot sauce. Nabili po namin to mga ka-studio sa, ano tawag yun? Miyakos Tacos. Ayan, Mexican style yung kuha nila mga tacos at nachos na timpla. Yan, this is our first time po na makatikim sa pagkain po nila. So excited na kami mga ka-studio. Tara, simulan na natin. Pero bagong lahat, pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kain na tayo. Saan tayo simula mo? Ikaw. Dito sa Nachos. Mm. Nachos. nachos. Mm-mm. Kaya ka dito. Kain na. Kain po tayo. Yan. Wait po ah. Ang sarap mo. Ang anghang pala pang. Hmm. Mm. Yan mga ka-studio. Oh. Wow. Ang daming mga ingredients. Mm. Sarap po. Mm. Meron ng kutsara dito. Pwede mahulog. Hmm. Yan, no? Kuling. Wow. Yan, first time ko nakain ng nachos pang. Ito na nachos? Hmm. Nung birthday mo pa ba? Yung gumawa si Gracia? Hmm. Hi Gracia. Ay, gasya. Grabe mo, ang sarap nila mo. Ang daming veggies po. Ay, Ano nakalagay? Para hindi siya magkasya sa bibig ko. Ay, nahulog. Sobrang anghang ko nitong sauce nila. Mm. Kasi Mexican ba? Mm. Ang sarap po. Mm. Ang sarap ng juice mo. Lumamig na. Lumamig na. Yan, no? Ang heavy pala nito mga ka-studio. Sarap mo, no? Mm. Kaya kami lang po muna dalawangan kasi for sure hindi to gusto ni Sax pa, no? Marami kasing kuan. Veggies ba? Tsaka madaming sauce. Kaya feeling teenager mo na kami ngayon. Ang sarap ng rice. Dito man, hatiin natin to. Wow, ang laki.
laki nito. Ito yung tacos. Ang daming cheese pang. Tiin natin mong. Kaya mo kaya to? Try ko po. Ating kapatid lang mayroong Hans mo. Nga. Sa iyo to isa. Tsaka meron din itong mangoes pang, itong nachos nila. Yan o. Wow, grabe. Ang sarap dito mga studio. Thank you pang. Mayroong mga Hans pala. Dami laman pang. Try natin to. Try natin to. Yan. Here we go. Yan, kain po tayo. Ay, nahulog. Nahulog na siya. Ang sarap. Babalik na lang. Grabe mo no? Parang pwede ito siya ilagay dito pa. Yan. Ay, mahuyabo. Lagyan ng konting ketchup. Mahang pala talaga. Ang hangga bang. Yan, feeling ko parang nag-date lang tayo. Masarap tong kuhan naman. Nachos at tacos. Masarap pala to. Ganitong food trip mang. Bihira lang po kasi kami kumakain ng ganito ba? Ito mang. Hatiin na nyo lang din to. Yan. Lagyan namin ng... Sa akin pang huwag masyadong malaki. Sige. Para hindi ko maubos. Yan oh. Wow, ang sarap ng burger na ito. Closer look, take a closer look. Ayan. Wow. Wow. Grabe oh. Excited ako dito kumain. Hindi daw masyadong lakihan kay Mrs. Baka hindi niya maubos. Hirap iwain ito mang. Hiwa ba pati yung pati? Yan, sa iyo yan mang. Thank you pa. Kunti lang po sa akin ha kasi baka hindi ko maubos ba. Sayang naman. Yan. Sarap Kasi eh. Sax po hindi siya mahilig din sa burger. Ina na po. Grabe yung pati niya. 1/2 pound. Sobrang heavy po. No? Akala ko madaling ubusin.
Pero solid na solid po. Nag-enjoy kami sa pagkain namin ngayon. Yes po. And this is also our first time po to eat this kind of food, no? From Miyakos Tacos. Wow, grabe ka. Sarap na yung juice, no? Ang tamis din yung orange pang. Bakit wala akong nakuha ng liso? Bihira ba? Hindi ka nakain mo. Walang liso talaga ba? Yan, maubos ko kaya to. Kaya mo yan, Mang. Yan, kain tayo. Anong klaseng grade o kung anong orange? Parang seedless. Ay, parang sunkissed yan pang. Ang bumili kasi nito yung kapatid ko Hindi ko alam kung saan niya ito nabili pero wala talagang nakain na Liso. liso. Ano yung liso eh? Buto. Buto. Grabe po. Ang sarap po ng mga kinain namin. Simple lang po ito pero grabe po. Ang sarap po talaga. Shout out muna ako sa mga super chatters at saka VIP members po ng channel po. Shout out Team Jackson Lifestyle, Kusina ni Butchok, Rubilits Channel, Arnold and Arjan Channel, Mama Minchi, Jigs TBE, Honey Maze TV, Alfie Alubino, Mami Lizelle Vlogs, Bane and Yuri, King Limhar, at ang last po ay Boost TV PH. Yan po sila po, nag-join sila sa amin ng VIP po. Maraming salamat po. At maglalagay pa ako dito ng screenshot po para makita nyo po sila. Shout out ko rin po mga ka-studio yung mga nag-super chat po sa mga last videos po. Shout out Jane and Kyra, Rosalina Kriner, Rona in USA, Mads Fernandez, Sita, Sarububo, at Sanderlia Family. Ayan po lahat mga ka-studio. Maraming salamat po sa panonood sa episode na ito at sa lahat po ng mga members po ng channel at sa mga super chatters. Maraming salamat po sa lahat. Malapit na po nating ma-hit yung goal po na 100,000 subscribers. We're also very excited po. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta po sa amin simula pa po. Opo. Hanggang ngayon po. Maraming salamat. Magpapaalam na po kami. Naubos na namin ng pagkain. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye.